Sinardan sa amin, nabipay na ron.
Bukas pa. Tapos yung pati ko kada na. May sabaw. Ibati nung ito yan. Ko tagi kita, tada na katay kita. Ada tayo. Ada tayo na rin na gawin. Kuha na. Ano nandiyan? Puro bunog ngayon ay. Batik-batik. Ipangkasin na ito, amo tulingan dyan, bunog kamay. Kultura na. Ulo na yan. Kaya karami ka ba? Ano di nga ni Jai? Medyo mo pati lubaw. Ano? Hospital tag-jeb ka gina. Lago. Portak pa lang di kulay black. Ni. Ano?